Alam ko ang tama't mali. So, Okay. Ako'y sabi ko, No, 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 no. guys, matagal tayo hindi nakapag-video. Ngayon lang kami mag-video. So, kanina pala, kakagaling namin dun sa bahay ng kasama natin. Bruh. Ginising natin sila. Ay, siya pala. Tulog na tulog, sabog. Sabog pa siya, guys. Pwede na! Yes, ngayon, nandito kami sa tambayan namin. Sa bahay ng isang tropa namin. Hihintayin pa namin sila habang nagluluto pa yung isang kasama natin. Kasi medyo sabog-sabog pa. Kailangan kumain. Diyan lang sila sa kabila yung iba. Hintayin natin sila, guys. Hintayin natin hanggang sa nandito na sila. Babalik tayo mamaya. Nga pala, napapansin nyo, hindi tayo masyadong maingay kasi Biyernes Santo ngayon. Kaya hindi tayo masyadong maingay. Babawi tayo next vlog. A few moments later. At ngayon, nagluluto yung kasama natin. Tara, tignan natin. Anong niluluto niya? Okay, guys. Nagluluto ng pancit caldo, guys. Damn! Ayan, pancit caldo. Kita niyo ba? Ayan. Pancit caldo. Kakaibang recipe yun. Dito nyo lang makikita yan, guys, na recipe pancit caldo. bahay ni Max. Ano pala to? Bahay pala ng ni Max Bakal. Max Bakal, guys. Kaya ganun. Angas, diba? At wala pa rin yung kasama natin. Hinihintay muna natin sila. Sabog-sabog pa kasi yun, mga siguro umaga na nung natulog, mga alas 2, 3, 4 ganun siguro. Kami alas 2 natulog, tapos nagising kami alas 8, alas 9 ganun kami nagising. Sabog kami ngayon. Sabog kayo mo. Sabog may tao yata. Ayun, may sumisilip na demonyo. So guys, gising na yung ginising natin kanina. Gising. Sabog na sabog. Bruh. Sabog na sabog. So guys, kailangan natin ng kaldo, pancit kaldo, para mabuhayan tayo, guys. Ayun, guys, gigisingin niya yung kasama natin dyan sa kabilang dimension. So yun guys, punta tayo.
Nakarig ka kaya nakalukat. Tayo guys. Tayo. Kina RJ. Kapit bahay. Trespassing tayo guys. RJ! Gising! Gising tol! Tulog pa siya guys. Oh! Gising par! Oh! Kaya hindi nyo magkita guys. Kala ko So yun guys. Yan. RJ gising! Ayaw magising guys. So yun guys. Tignan nyo guys. Kita yung chan niya. RJ gising. Ang hirap yung gisingin. Ayaw talaga guys. Punta tayo sa kabila. Oh! May ganun din namang Leo. Tayo sa kabila guys. Dahil sabog kami kagabi. Oras na naman kami natulog. Mga awan. Oh. Ayan na, RJ. A few moments later. May trivia na lang ako sa inyo. Pwede na! So guys, diba? Kadalasan sa mga bahay, isa lang yung washing machine. Yan, sa kanila dalawa. Kasi ito, high-tech kasi ito guys. Itong washing machine ito. Diba, ano to? Pag linagay mo yung damit mo dito, kahit anong damit, pagkuha mo, suot na agad. Ganun guys. Ito, itong isa. Yan. Guys, walang brand yan kasi dito nyo lang makikita sa planeta namin. Okay, tayo dito brush yun. Dito brush. Yan guys. Nagbantit kayo magkakasaray dito brush. Tapos itong isa, ito. Diba? Baby. Maliit to. Kita ko. Baby. Ito, maliit to. Kasi ito, itong washing machine nito, wala ding brand. Dito, sponsor guys. Ano nyo, ito. Washing machine to ng ng bato. Yan. Di nalagay dyan, bato. Tapos, pagkuha mo, yan, pwede ng pulbo. Walang pit. Guys, kain na sila. Di ako nagugutom kasi busog ako, puro kaldo. Puro sabaw yung kinakain natin. Yan guys, eto. Ha? Ha? Tinirog. O, diba guys? Pakalupet, diba? Ganyan talaga pag vlogger ka na. Siyempre, silip muna tayo sa labas. Kung anong meron dyan, di ko alam. Yan. Nagluluto, nahiya tayo. Kumakain sila. Ito pala guys. Ito, antique to guys. Bilhin nyo na. Napaka-tagal na itong panahon. Yung ninuno sa ninuno nyo.
Ito yung ginagamit nila. Ano nyo ba? Matagal na to. Alam nyo ba guys, mas matibay to sa konkreto. Ito guys, dinadaanan to ng ng mga mga baboy. Ito guys, galing pa to sa Jupiter. Kinuha to. Sinakay sa spaceship ni Elon Musk. Yan guys, mahal to. Spaceship ni Coke. Yan, may aso. Yan. Galit sa akin yung aso na yan. Galit yan. Oh, doggy. Oh. Diba? Pawis na ako pero di halata. Sakto lang. Sarap din ako kumain. Yan. Tulog pa kasi yung mga kasama natin. Ay, yapo. Pahit naman niya ito. Ito pala yung totoo guys. Ito ang face. Ganda ito magsuot yung mga talagang kasi hindi nila sinasabi sa inyo kasi gusto nila kayong mapahamak. Pero tuturuan ko kayo paano magsuot ng face shield. Ganda. Face nga diba? Hindi na mouth shield sana. Kaya face lang. Kaya ganito dapat tamang pagsuot ng face shield. Hindi naman sinabing full face, diba? Face lang. Kaya ganyan na dapat. Diba guys, parang gwapo-gwapo ang patignan, no? Yan. Gwapo kapag yan. Guys, sigurado ako, kahit hindi kayo artista, pag lumabas ka ng ganito, mapapatingin lahat ng tao sa inyo. Kita man naman. Kaya lang nakulat Titignan natin yung loob na ito. Yan, walang loob-looban. Oh, balok na. Lilisan. Paano? Ang ina. Guys, di niya alam isara yung tubig. Labas na tayo kante. Medyo kayang vlog dito pero sakto lang. Yan o. Oh, diba? Alam niyo dito sa amin, probinsya. Buhay probinsya kami. Yan o, tignan nyo. Turo ko sa aming hacienda. Hacienda. Napakalawak yan guys. Napakalawak ng hacienda namin. May tao pero nahiya ako. Pasok na ako. So yung guys o. Tingin pa lang yan. Diyan kami mag-vlog. Pero mainit. Huwag na. Pasok na lang tayo. Pakita ko sa inyo yung baboy. Mga baboy. Yan o. Tintirang sama ni siya. Haan. Diyan kaltado. Yan mga baboy guys. Ang bango nila guys. Nagsisampo pa mga yan. Yan o. Anong tawag doon sa kulay na yun? Tawag sa kulay na checkered dots. Yan guys. Ano yan, kinulayan lang namin kaya ganyan. Ito pangalan nito Dating pink yan. si Blackie yung pangalan niya. Oh, pero puti naman. Oo. Tapos yung isa si Giant. Pero Black. maliit naman. Si Gulayat yan. Tapos Pero gulat na gulat yan. yan guys.
Ayan, tignan nyo. Oh, di ba umakyat? Ayan. What is your name? What is your name? Ay, ang pangalan daw niya ay Angot. Naamoy raw ako. Ewan ko ba? Angot kami. Pangoy lang. Sarap ng kain. Ang lulusog na. Magugulatin sila. Nagkape sila guys. Nagkape ang mga kaya magugulatin. Ito yung mas malaki to. Mas malaki yan. Nakikita nyo ba? Bahala na kayo. Nakikita nyo yan. Ito guys. Kung may papakita pa ako sa inyong isa. Siguro mga, ewan ko lang, mga normal na malunggay, di ba? Yung bunga niya. Ito guys, kakaiba to. Wala kasi ganun gandong malunggay. Dito lang sa planeta namin. So, tignan nyo naman guys kung gaano kahaba yan, no? Para magkaroon kayo ng idea kung gaano kahaba. Pakita ko sa inyo. Ito guys. So, ito guys. Ayan, o. Ito haba siya guys. Oh. Napakahaba, di ba? Mahaba. Ewan ko kung may ganyan kayo. Wala sa amin. Dito lang sa ano namin yan. So ayun guys, papasok na tayo kasi magsisiyara yung kasama natin. Dito muna tayo sa loob ng palasyo. Vlog tayo dito. Hintayin natin siyang mga deposit. Deposit na tao. Wala. So ayun guys. Wala tayong magandang may vlog eh. So siguro dito na natin tatapusin muna to. Or vlog pa tayo. Nalubat tayo kanina. Pero ngayon nakapag-charge na tayo. Pero yun guys, dito na muna natin tatapusin tong vlog. So maraming salamat sa inyo. Sana supportan nyo pa rin ako kahit ganito lang yung vlog natin. Ayan yung sa susunod na vlog. Mas gagandahan na natin kasi ito biglaan lang. Tsaka pahirapan kaming mag-upload eh. Pero yun nga guys. Salamat sa inyo guys. Please like, comment, and subscribe. Peace.